Sa iba pa nating mga balita, 2 individual na tulak ng iligal na droga ang naaresto sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Lingayen Police Station ng February 19, 2026. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, isinagawa ang operasyon sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1. Sa unang operasyon, nadakip ang isang 47 anyos na lalaki matapos mahulihan ng 12.3 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 83,640 pesos kasama ang buy-bust money at iba pang kagamitan. Sa ikalawa, naaresto ang isang 42 anyos na lalaki na nakuhaan ng 12.07 na gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 82,076 pesos. Mahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM.